Gagawa ng panibagong streak mga bro si LeBron James, nagkagulo sa buong arena dahil kay The King kalabaw lang ang tumatanda. First time to mga bro, uminit ang ulo ni Rui Hachimura, may tinarash talk pa si Luka Doncic. Los Angeles Lakers versus Philadelphia 76ers, balik sa regular lineup ng LA mga bro dahil maglalaro na ulit si Luka Doncic after missing the last 2 games. In last 7 games lang din, nag-average ng 37 points mga bro si Luka. Sa kanya galing ang first basket ng game, mid-range step back jumper. Pero sumagot ng dalawang sunod na tres ang Philly galing kay Tyrese Maxey at sa rookie na si VJ Edgecombe. Harapang tinirahan sa tres si Doncic. LeBron James kontra sa 7-footer ng Sixers, binuli lang mga bro ni LBJ sa play na to si Dominic Barlow. After nyan, Luka Doncic with another basket kontra naman kay Tyrese Maxey and 1. Nakipagkulitan pa sa kalaban si Luka. Well, naka-lineup ngayon sa Philly ang dalawa nilang star player Joel Embiid at Paul George. Umabot sa 8 points ang lamang ng home team halfway mark ng first quarter, back-to-back basket para kay Paul George. Hot start para kay Tyrese Maxey mga bro, double digit scoring kagad sa opening quarter. So far, ang nagbubuhat sa opensa naman ng Lakers ay etong si Luka Doncic at DeAndre Ayton. Dalawang sunod na basket para sa big man ng Lakers, alley-oop layup mula sa assist ni Luka Doncic. Unti-unting nakabalik mga bro sa game ang Lakers. Sa tres na to ni Rui Hachimura, 4 na lang ang lamang ng Philly, 21-17. Fired up pa sa official si Tyrese Maxey matapos hindi tawagan ng foul tong play na to kung saan na-foul na muna siya ni Austin Reeves bago siya mabuta ni Jackson Hayes. After nyan, sinigawan ni Maxey ng harapan mga bro yung official dahil dyan nabigyan tuloy siya ng technical. 3-minute mark sa tres na to ni Luka Doncic. May double digit scoring na din ng Lakers superstar. Lakas ng hiyawan mga bro kapag hawak ni LeBron ng bola. Mintis nga lang ang layup sa play na to. Pero after nyan, bumawi kaagad si LeBron James. In transition, binuli lang ang defender mga bro sa play na to, sabay finger roll layup. Well, solid quarter din mga bro para kay Rui Hachimura na nagtala naman ng 8 points on 3 of 5 shooting. Eto, wala nang isang minuto, pumahabol pa ng highlight si LBJ. Butas na butas ang depensa ng Philly sa play na to. Yari na yan kay LeBron James, tomahawk slam dunk. Hiyawan ng crowd kay LBJ, kalabaw lang daw ang tumatanda. 6 points sa first quarter si The King, yung 10 points na biggest lead kanina ng Sixers, and naitabla pa ng Lakers sa uling tres na to ni Rui Hachimura, 30-30. End of first quarter. Start of second quarter, VJ Edgecombe mga bro kontra sa kapwa rookie na si Adu Tiero, step back jumper. Jared McKean ipinasok na din ng Philly at agad nakapagbigay ng impact sa team. Unang tira, pasok agad ang tres. Though may bawi dyan ng Lakers, no look assist ni LeBron for Jackson Hayes, hook shot. Nasundan pa yan ng wing 3-pointer naman ni LBJ. After mabasag ang 10-point streak ni LeBron, second quarter pa lang may double digit scoring agad si The King. Mukhang gagawa ng panibagong streak si LeBron dahil 20 years pa naman ang itatagal nito sa NBA. Alat sa Philly etong si Joel Embiid with 1 of 9 shooting, buti na lang kumakan na etong si Jared McKean na meron ng 8 points sa bench ng Sixers. Eto mga bro, minsan lang mapikon sa kalaban si Rui Hachimura, di na nakapagpigil at napikon sa player ng Philly matapos makipagtulakan. Agad namang silang naawat pero masama ang titig ni Hachimura sa player ng Sixers. VJ Edgecombe nagpapakitang gilas pa din sa Lakers and 1 sa play na to, foul dyan mga bro sa Ayton. For the first time nabigyan ng minuto mga bro si Jared Vanderbilt, sabay silang pumasok ni Luka Doncic. Well, kontrolado ulit ng Philly ang laban, hindi pa masyadong umaambag sa opensa ng Lakers si Austin Reeves. Under 4-minute mark pa nang makapagdala ng basket si AR. Driving layup sa play na to pero bago ang basket na yan, 0 out of 8 muna sa field si AR. Well, nasundan niya ng corner 3-pointer mula ulit kay Austin Reeves. Eto, LeBron James, napauwang crowd nang pumakita ng handle si The King pero mintis nga lang ang wide open 3-pointer. Leading scorer pa din mga bro ng Sixers si Tyrese Maxey. Siya lang ang merong double digit scoring sa Philly habang si Luka Doncic naman ang leading scorer ng Lakers with 19 points. Papahabol pa sana ng 2 points sa dulo si LeBron James pero butata ang inabot niya kay Joel Embiid. Doon natapos ang first half, nakahirit pa ng huling tres si Luka Doncic, sabay may tinarash talk pa sa crowd ng Philly.
Natapos ang first 2 quarters mga bro, naghahabol ng 7 points ang Los Angeles Lakers 60-53. Entering the third quarter, ibang klaseng LeBron James na mga bro ang naglalaro ngayon sa Lakers. Bumabalik na ang laruan ni The King na pa-take over kagad kakasimula pa lang ng third quarter kung saan sa kanya nanggaling ang 7 points sa first 11 points ng Los Angeles. Luka, alley-oop pass to Ayton. Pinabayaang libre pa sa play na to mga bro si LBJ. Pasok na ang tres dyan ni The King. After pa niyan, depensa naman sa play na to. Butatang inabot ni Tyrese Maxey na uwi pa yan sa fast break points ng Lakers. Alley-oop assist LeBron to Hachimura. Baba na lang sa isang lead dyan ng Philly mga bro, 65-64. Well, simula din yan mga bro, tuloy-tuloy na ang momentum ng Lakers kung saan nakapagtala pa sila ng big run. Another setup, Luka to Ayton. Kumana ng 16-5 run ang Lakers kaya umabot sa 8 points. Ang biggest lead dyan ng visiting team. Lupit pa ng ginawa dito mga bro ni Austin Reeves. Crossover kay Drummond. Sabay no look pa sa corner para kay Rui Hachimura na naipasok naman ang baseline jumper. Napakalupit na pasa mula kay Reeves pero napa-timeout ang Lakers dahil gumante after niya ng dalawang sunod na basket ang Philly. After timeout, kumana ng tres mga bro si Jake LaRavia. Medyo kulang nga lang sa ambag ngayon ang second unit ng LA kaya naihirapan mga bro ang Lakers. Bawi naman ang dalawang sunod na tres din sa Philly etong si Tyrese Maxey at rookie na si VJ Edgecombe na meron na ding double digit scoring with 11 points. Though lamang pa din naman ng tatlo ang visiting team heading into the fourth quarter, 87-84. Well, fourth and final quarter, Gabe Vincent para sa panimalang opensa mga bro ng Lakers, 3-pointer. Kailangan na kailangan niya ng LA. Eto Joel Embiid, pangatlong basket pa lang para sa Philly sa play na to. Bawi dyan ng back-to-back ang Lakers. Pang 1,000 na alley-oop dunk na to para kay Ayton. Reeves to LBJ naman, pick and roll. Easy layup for King James. Muling lumamang ng 6 dyan mga bro ang Lakers pero mabilis ang bawi ng Philly. Babayan sa 2 points after naman ang basket na to ni VJ Edgecombe at Tyrese Maxey. Hype na hype mga bro ang crowd ng Philly, nagkayug-yuga na. After timeout mga bro, eto na naman ang alley-oop play. Luka to Ayton, may 14 points na ang big man ng Lakers. 10 points siguro doon, puro galing sa alley-oop dunk. Drummond tahimik lang pero meron ng 9 points sa bench ng Sixers. Under 5 minute mark pa nang makapagdala ng basket si Luka Doncic, 100-96. Take over mood na mga bro si LeBron James. Sa assist na to ni Luka Doncic, may triple-double na si Luka. Pero after niyan, nasundan pa yan ng isa pang tres mula ulit kay The King kung saan lamang ng 5 points ang Lakers 105-100. Well, last 2 minutes mga bro, LeBron James clutch basket para tapusin ang panalo mga bro. Dalawang sunod na basket mula kay The King. Panalo mga bro ang Lakers 110-105. Ibigay ang corona kay LBJ. King is back. Nakasilat na naman ang panalo mga bro sa bahay ng kalaban ng Golden State Warriors kontra yan sa Chicago Bulls. Buong game hawak ng Warriors ang lead mga bro ni hindi man lang nakatikim ng lamang ang home team. 31 points ang pinakamalaking nailamang dyan ng Golden State. 6 ang merong double digit scoring sa Warriors led by Quentin Post and Jimmy Butler na pares may tig 19 points. Nangaasar pa ng kalaban mga bro si Jimmy Butler, ayaw ba namang lapitan kaya sinabihan ni Jimmy na lumapit sa kanya. Well, may 21 points sa bench si Podziemski, 13 points para kay Melton. Another double digit scoring pa para kay Pat Spencer with 12 points, shooting 60% sa field. Tig 11 points naman si Moody at Will Richard. Well, balita kay Stephen Curry mga bro, mukhang babalik na ang greatest shooter kontra yan sa Minnesota Timberwolves kung saan sa home court yan ng Warriors.